Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium, March 21. Mapandan Zumba, 6 a.m. At Mapandan Auditorium, Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest proper, 8 p.m. at Mapandan Auditorium, March 22. Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. at Poblacion Pandan Avenue, from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza. Kalila, Malikit and Mapandan, Pandan Festival 2026. May K ang Mapanday niyan. Magdiwang Mapandan! Magdiwang Mapandan! Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na! Dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Dagupan, paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Diyan sa Nasinto, paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos and mabig ya morning lang ulad balang sinansakay. Alas 8:30 lang na kabosan, wadala sa programa na PM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Araya balita impormasyon, dita na da balay na Binmalay, serbisyo muna bago sarili. Siyempre, kalob kantabayo sa aray amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Dana sa partner ko, si partner Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner Leon. Morning. Wadya si partner tayo. Good morning, may turn na lugay. Good morning, partner. Good morning, partner Haji. Sa aray listeners tayo, aray amin niya wan babantay, subscribe sa programa tayo PM, Binmalay, Masantos, Maabig, na Marakab. God bless sa aray listeners sa partner Haji. Yes, I understand na partner, watang kala opisina, dita na bali na Binmalay. Kumusta la, partner? Okay naman, partner Haji, susumpal tayo panggagaway na kanutwigan, yan narami kailangan na sa aray yan tayo, hindi opisina tayo lang sa aray citizen, tala po na
wala laray payout na nagawat sa yung sumplayaran na agaw. Oy, goodness. Bayan na Binmalay. Sumpal may impan elekyo mo na FISCA President, supay analo, partner yon. Na partner Angie, saya na po na ginawa ka na may ginawa yung piskap na dalit ng tunin no panagawa na eleksyon, wala rin ginawa tayo na may obligasyon na dapat yung dalang proseso at say analo lang mo may dati na si Madam Purification Bacani na barangay na ginayan sus katunatan so Piska President na Binmalay kasi Vice President to saya dati mo at Oscar Basca President na Kamalay si Madam Tioli Ramos. Oo, congratulations sa Sikara. Wala may bilin na mayor sa may flag raising ceremony anto dasara may barangay officials wala may certain percent amo nawat na saray para senior citizen at iteryulan buo agyo pipisay-pisayan kwanto partner. On partner Angie nang goy memo sa captain ya about proseso no paano to sa pagpaway na sa ating 1% dapat utang na saray sentero na pagbulat litan kasi yung munisipyo at kabigit sa kayo mga tanan na mino paano to pabatikan to saray pangkukulan na saray senior citizen partner Angie. Maong ditan may membership da mo susulderan lay munisipyo 200 pesos. On partner Angie. Oo, so aming bagam na naman na partner talagang asikaso nyo lay payout pigara mo to so nawa doy. Ay napuna namin na schedule na sa DSWD sa may tatangon tayo social pension yan ay nagawala sa umbrella 24 at sa may tatangon tayo may 1.8 iraya tagad niya Binmalay ng pe-pension na sabihan ko lang na partner Angie ito na gagawin ng proseso paano natuloy na saya ay last week na Abril tan saya centenarian tayo so ibunog timo na at saya walay payout tayo nakaskim na sa centenarian o tunarian no March 24. Oy, wala mo laray centenarian ditan siren senior citizen ando koy subileda partner. Hindi. Ramay magtao 185, 1995. So, wala lang piyaw na arami ng birthday na the year 2024, sa Nusumble mo na 2025. Yan ganda sa biya sa 2026 pa. So, gagawin tayo, inan tayo importansya na kano araraya na eater sa senior sa habang mabilay nila partner. Lanti na-enjoy damot ni anto So araya manlapod national government erayan na ayuda or panangaro. Sa social pension na turon tayo malalapod di sa DSWD at saya so centenarian at kaya malalapod National Commission or senior citizen. Okay. Talaga. Si kaso ray senior citizen dito. Ayan po na panahagit yung tirong Pangasinan. So, amin lawarin balay at walay payout na saya. So, aray centenarian tayo under Republic Act 9994. May tatawag tayo Senior Citizens Act. Lapagtan para din dyan labas. Para sa aramay hindi ay social pension at para sa amin dahil ay po yung problema lante so ginawa mi nantan niya for sulat magkakaroon kami na paliwawa sa disability paano to so saya sugagod na proseso at palagala na social pension yes. Ay gawin na ko mo niya pirmal latan so universal pension kaya namin mula na problema sa tagatong sa kabalagan nagagawang problema at so social pension ta medyo walay ang natalusan yung proseso kagano na DSWD partner Alj. Ano balit watan ka partner tak natuto ka muratan na guardian muratan? Actually partner Alj yung kagawang natin na Zoom meeting na sari amin na presidente na Oscar Endirong Pangasinan talabay kuya walang gawang bilayay no kami kayo makapanandungan na pirmaan mi talapod wala rin manakot ng plano para sa asasyon na
Oscar Henentirong Pangasinan Piano, Marakap, ya pare-pareha, sunanawan na mutira bawat balay. Na wala rin balay, medyo alam masyado na kaya na may unified so sana Oscar tayo katuis. Kawon tayo piano Marakap na ukulire Oscar, yaman Serbi at parang saray, Senior Henentirong Pangasinan Partner James. Yes, correct ka dyan, partner. Paano ang gapoy nadihado anto kasi wala ramay aro Miranda senior citizen laula no medyo merap subilayda. Agdanta no supay kontakenda, agdanta no panunda. So mong labatlat wala rata niya programa ya talagang sukisukan. Right talagang nakukulan niya indan na sa tanya pension partner anto Na panali wala sulat-sulatan na pawid ko din kila din opisina ng gobernador ya magkaroon kami na sakay may courtesy call kina governor to give respect na panangdang niya wala ulupan Oscar ya ganun na tributan mi ng turi pangkamungan ya gawin na magpaplano kami na sakay resolusyon ya gawin na ya federasyon ng mga Oscar ng Pangasinan sa ulupan kang malat na accredited kami at makagalaw kami maong na bawat senior at Sara Council at Pangasinan tayo Partner. So aliwanitan si rin ya officially federasyon na partner. Natamo. Sulambay ko yung tributan lang, tika sulambay ko, sigaran to kasi, OSCAP, association. Yes. So, mas gawin nila yung federasyon, kamalan at accredited Partner AJ. Yes, siyempre no nagawan mutan saray officially saray tulong ya arum at talagang walay pangikarganda atan so ana punda actually partner. Nanta ko si Partner AJ, nananagal ko saya sa Oscar, totally dismandated by law. Yes. Under the office of the mayor, there is a vocal person na mayor dari pan-supervise and monitor sa citizen. Mas maong lupalutan tayo piano, walay ulupan na by province, by region. Ano nangyari? Medyo kasap magano partner. Marakutan niya sising batan mi tantak dakil ya mandudengel ya senior citizen with your watch medyo apultot so kaya plano Panraje no bilang nagawanti at Pangasinan counted region tanggaw dito ng Pilipinas piano naigdan na talaga na may importansya so sa senior sa Oscar at Pilipinas piano mga galawat marakap so panagkaraw tan panaga-asikaso at sa senior citizen na din ng Pilipinas para na dyan. Walay na react dyan. Nang kulim kuno partner at sangka daw humuhugot ng lakas at idea patungkol sa mga pinaplano mo partner. Alam mo, siyempre ang ating buting mayor ng Binmalay para kami nag-usap at tinatanong ko siya ng magandang gawin kaya binabigyan ko ng advice at siyempre alam mo naman ang ating buting mayor, bayan muna bago sarili. Kaya ginagawa niya lahat para hindi lang sa Binmalay, gagawin namin modelo ang Binmalay. Lahat sana, kung ano yan sa Binmalay mangyayari sa ating lahat ng Oscar ng buong Pilipinas at buong Pangasinan Panraje. Oo, nabanggit mo kanina na magkakaroon kayo ng Zoom meeting. Napapanahon yun ngayon, di ba? Yung mga meetings via Zoom na lang para makatipid, Pangalit dapat magmumula sa ating mga senior citizen bilang mga ilaw at mga haligi ng tahanan na gagawin natin yung kung ano yung utos ng ating Pangulo ay tayo po ang mauunang ipakita sa ating mga kababayan para makita nila ang mga senior citizen ay nandiyan pa rin na tumutulong sa ating bansa Panraje. Diyan nga sa bayan ninyo sa Binmalay napag-usapan na yan at mayroon ng memo si Mayor Pet Merera patungkol naman dito sa cost cutting lalo na sa enerhiya partner. Ito nga Panraje, kahapon may dumating sa amin na Executive Order number 32 series of 2026. Galing po kay Mayor ang Executive Order adopting a temporary 40 work schedule in the municipal government Binmalay as a part of energy conservation, austerity, and operational efficiency measures. It will be effective on Monday,
Ito po ay pasok na ngayon sa munisipyo ay next week po ay para malaman ng ating mga kababayan mula Monday hanggang Thursday lang po from 6 o'clock ay 7 o'clock hanggang 6 ng hapon po, Partner RJ. So ibig sabihin, dahil ang pasok di ba 8 to 5, so parang 7 to 6. nadagdagan yung oras. Partner RJ. Para sa gano'n naman, may bigay yung kakulang serbisyo sa ating mga kababayan at hindi maantala yung anumang mga transaksyon. Parang gano'n, partner. Kaya dito, pinapayo natin ang ating lalo may staff ko dito at saka ating mga empleyado ng munisipyo na alam mo naman, ang ating buting mayor, gusto niya yung makapagservi tayo ng maganda sa ating bayan. Kaya siguro maaga lahat ng mga empleyado natin from 7 to 6 para may bigyan natin yung tamang serbisyo sa ating bayan, Partner RJ. Pero may ano naman, yung mga essential natin, workers, di ba? Yung mga pangunahing pangangailangan, hindi naman sila kasali. Kailangan nandyan sila, lalo na yung sa MDR, Siguro may skeletal po sila na papasok tuwing Friday. Temporary lang naman to, Partner RJ. Kaya dapat gawin natin sa ating mga kababayan na hindi po yun to na magdasal para isong ating inaharap ngayon ay maibsan na madali. Dala mo, tumataas na masyadong ating mga gas, mga bilihin. Siyempre, paano naman yung mga kawawa natin mga kababayan na naghihirap na, lalong hirap, Partner RJ. Yes, di bale may mga measures at mga intervention na ginagawa ng ating mayor dyan. Patungkol dito sa usaping pagtitipid, lalo na sa gasolina. Pero kailangan din na yung mga government vehicles natin, may bastanting gasolina yan para hindi mantala yung mga basic needs at service ng ating mga kababayan, di ba, partner? Partner, kasi kapon tinawag lahat ng mga chief of offices, lahat at pinagbirina na ano mga gagawin na dapat tayo po seryoso dahil ito po isang talaga nakikita natin na global. Yes, global. Paghihirap ngayon. Nakikita natin na medyo ang Iran, alam mo naman, mahirap kahit anong gagawin. Kaya ang lahat ng nation total, ginagawa ng ating buting presidente ng Pilipinas ay lalo sa Binmali, ginagawa lang ng mission ng ating buting mayor at nagsisaving siya baka kung kailangan talaga na tulungan natin ating mga kabayan ay makukuha agad sa ating kaban ng ating bayan. Yes, dahil di ba inutusan na rin niya ang budget officer na tignan kung may mga savings tayo para handa rin tayo kung kailangang sumuporta at magbigay ayuda, di ba, partner? Partner RJ. Kasi tingnan natin, kasi tingnan mo nga to, tumasa uli, pati itong mga negosyante, nagtatago, kaya itong titinan ni Mirget na baka tinatago din ng bigas, mga gasolina, bawal po yan. Bawal. Hoarding. Natin, alam mo kasi, nagtitik advantage ang ating mga kababayan na ewan ko kung ano man nasimlap. Pero dapat isipin natin sa ating mga kababayan, ito po isang panawagan galing sa aking personal opinion na ano ba magagawa ng inyong pera kung nagkagira din? Yes. Pera Tama ka. Dapat isipin natin ngayon yung pagkakaisa ngayon. Pagtutulungan. Pagbibigayan. Yes, dahil tama. hirap ng tao ngayon, Partner RJ. Oo, tama ka dyan. Ito, i-play natin yung pananaw dyan at panawagan ni Mayor Pete, partner. Sandali lang naman ito at babalik tayo, Sige, partner. Okay, take it away, Engineer Nixon, yung ating pagkikipagpanayam kay Mayor Pete Mirera. Ayan, ito. Punta lang sirin. Engineer Nixon, okay. Paki-play na lang. Sana yon. Okay na? Hello, parang wala ata, hindi naka okay, sandali lang hello. Hindi naka-play Okay, siguro
Hindi pa na-forward. Oo, na-forward na. Kanina pa yun Oo, tignan mo. Okay. Hindi pa na-forward. Okay, Wala pa? Okay, hello. Wala pa. Okay, sandali lang. At medyo ito na. Medyo okay na, Engineer Nixon. Mamaya na lang. Medyo wala. Naka-different siya, partner, sa may technical control. So, ipiplay din natin yan. Yung pananaw po dyan ni Mayor Pete Merera. Kung saan, tulad ng sinasabi natin, partner, nanawagan na rin sa mga iba't ibang opisina na patungkol dito sa 4-day work week at yung sa cost cutting, partner. Hello, partner. Go ahead. Hello, partner. Medyo busy yung partner ko, Okay, partner. Hello. Busy pa rin. Yung aking partner, si partner Elorde Castro diyan sa bayan ng Binmalay. Ito na lang, dito na lang, hanapin ko na lang yung voice clip dito patungkol diyan sa sinasabi natin na tinura naman ni Mayor Pete Merera patungkol po dito sa gagawin nilang pagsunod sa kautusan ng national government patungkol dito sa 4-day work dahil lahat tayo apektado, di ba, partner? Oo, partner, kaya ito po yung ito po ipapatupad ng ating buting mayor through executive order na dumating sa aming kapon na by next week po, paalala po natin sa ating mga kababayan, sa ating mga listeners na ang pasukan po sa munisipyo po ay from Monday to Friday, pero yung mga essential na kailangan na talagang kailangan na ang kanilang serbisyo ay may mga pasok po, partner Ajay. Yes, may nagtanong pala habang hinahanap natin yung video, paano daw yung mga job order, partner? Okay lang, di mababawasan naman yung kanilang sweldo? Hindi naman siguro, partner, dahil yung kanilang oras okay, na baba ay doon na po natin iano sa Friday nila. Oo nga pala, dahil papasok tayo ng 7 at uuwi ng 6. Parang so bayad din yung sa Friday na walang pasok, parang ganoon. So don't you worry, mga GOs, walang mababago partner Leon sa kanilang sinasahod. Oo. From Monday to Thursday, kwentahin mo yun, may sumula silang oras at yun po ay nakapatong na doon sa Friday nila, partner. Okay. So maganda po yan at nakikisa lahat, pero si Mayor wala yung oras na 8 to 6, 8 to 5, umuwi kung minsan alas 7 na, partner Leon, si Mayor Pet. Alam mo na, Fernando, siyempre pati tayo uwi tayo kung nauwi na si Mayor hanggang Sabado-Linggo kung may pupunta niya, siyempre kasama natin ating buting Mayor at alam ko na iniisip palagi yung pangailangan ng ating kababayan. Tingnan niya kung paano siya makakatulong at minsan ito nga nangyayaring siguro ngayon sa ating bansa at sa buong mundo, partner Ajay. Yes, sobra-sobra yung oras niya, kaya pati ikaw, partner, naalata ko talagang naguguyur ka mo at talagang kulinan, Mayor. Hello, partner. Ayan, medyo nawala na naman si partner ko. Very busy yung partner ko sa kanyang posisyon bilang OSCA head. Diyan ho sa bayan ng Binmalay. Kaya
tingnan nyo naman at habang nag-program tayo dito, meron siyang mga kinakausap. Actually, nasa office na niya si partner Leon at busy sa pagharap sa kanyang mga kababayan. Alagang-alaga kayo ngayon mga senior citizen diyan sa bayan ng Binmaloy at syempre maging sa buong lalawigan ng Pangasinan, being siya ho ang presidente ng OSCA dito sa ating lalawigang Pangasinan. Kaya ito, medyo kinakapos na ho tayo sa oras, partner. Medyo naputol ka. Alam ko, very busy ka dyan, partner. So, ang iyong mensahe sa ating mga kababayan, lalo na sa mga senior citizen, partner. Sa ating mga kababayan, sa ating luyag na Pangasinan, lalo na dyan bayan na Binmalay, sa ikakarulaman na magkanaling kuryoso sa tanso pag-unawa sa kaparat nito at sa na nanapsan tayo natanan niya hirap, lapot saya global hirap at saya kailangan lamang so mag-ipit set na boss bawasan tayo sumasya mga estos sa importante sumandasal tinamin na piano saya nagagawad mundo at na ibsanalatan untong dala kumon piano umpalitilan sa amin normal ya panagdilay ta siyempre dakilay manira kato na dyan sa Oscar tayo lang sa citizen tayo sika tayo may kapo na sa sample ya dapat at sa paligpit na si mo nga panggawa pandasal at sa kaparag ng tupa na nananda ya sa senior citizen at si Karani sumay umamuna ya pampanagnan ya maong ya ugali sa dintiro na mundo partner indikaton. Salamat na dito sa bilang oras sa'yo. Salamat at masantos naman. Iya ka po sa namin. Okay, thank you. Si partner tayo, Leon Elorde Castro Jr. Oscar Head da Balay na Binmalay Taninteron Luyag na Pangasinan. Yan. So, nangalan nyo lamang sa Sakoy edisyon at ating tanagagik na programa tayo na PEM Maninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Pagkaya ng pinag-uusapan natin, ito hong mga dapat i-implement ng mga kautusan galing sa national. May agad naman niyang ni-implement dyan sa bayan po ng Binmalay ang pakikisa. Dahil talagang lahat ho tayo ay apektado dito sa nangyayaring kaguluhan dyan ho sa gitnang silangan. Ang kapulay malaom yung oras sa dasaya na programa. Maninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Akalopakan tabay timot si Leon Elorde Castro Jr. Oscar Head na Balay na Binmalay. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Akalopakan tabay amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Masantos ng maabig ang abosan at balang sinansakay. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM